to certificate of appreciation. This certificate is proudly presented to Attorney Larry Gabon, our Kidlat, for outstanding and outstanding efforts and contributions to this volunteer group in support of the successful presidential campaign of President Bongbong Marcos Jr. Signed, Ariel Vicini, Governor. Thank you, thank you. Maraming salamat. Thank you, sir. And of course, alam niyo naman, I am very proud, although I didn't make it, but I am very proud that I am part of the UP team. Considering that I am an incumbent senator, I am not a former senator. I am not even a barangay captain. And I am a totally private person. And I am not a champion in boxing. And I am not artista, artista in town. Pero BBM took me as one of the members of the unity. And kung hindi lang tayo nilaglag yung mga sector, panalo dapat tayo. And although we lost kami mga tatlong abogado ni BBM, si Harry Roque, ni Bocho Doro, and Larry Gadon, Larry Kidlat, kayo di mo nalaw. Eh, kami sana yung magiging bagyo doon sa Senate. But although we lost, we are so happy that BBM won by a landslide, avalanche. Yun ang talaga ang gusto natin. Ay, in fact, ang katotohanan niya, in 2016 and 2019, I ran for the Senate knowing that I won't make it. And independent candidate ako, hindi ako kilala, at wala akong partido, wala akong political support, wala akong network. I ran only for one purpose, so that I can appear on national media and so that I can defend BBM, defend the Marcos family. Kasi nakita ko noon, wala talaga open lead na nagsasalita in defense of particularly President Marcos and the Marcos family. So when I started appearing on TV, ayan, yung mga interview sa akin nila, yung mga dilawan, sila Karen Davila, sila Christian Isbera, pinaparang talaga sila. Yan sila Luchi Cruz Valdez, no? Yan sila Edlina. Every time na interview nila, tapos pinaparang sila. Siguro, noon lang sila nakaranas, naparahin ng mga guests, no? So, after that, Karen Davila, oo, oh, lahat yung binabarang yan. Eh, sino ba naman sila? Abogado pa sila, yung hamak na mga... Nagbabas na lang yung sila yung bubo na yun. So, kapalihan, sobra na yung pagyurak nila sa pamilya Marcos. And do you know that? I am not even known to the Marcos family. Hindi na ako kilala ni BBM. Nagkakilala lang kami ni BBM in 2017 when we had a dinner at veterans in during the detention of President Gloria Macapagal-Arroyo, because I was one of the lawyers of President Gloria Macapagal-Arroyo. So doon pala kami nagkakilala ni BBM. Not really that long. So, noong 2017, hindi pa kami talaga close noon. And then, yun lang, napanood nila pala yung mga interviews ko. And si Madam Imelda Carcoa, kasi I was invited by Madam Imelda Marcos in her condo in Pacific Plaza. And then, they nag-pwentuhan kami, usap kami, ganyan. And then she asked me to join her in merienda. So nagpukamig mo sa kanyang dining room. And then inutusan niya yung secretary niya na kuhanin daw yung USB niya. So meron yung USB na file si Madam Imelda. And then sinaksak doon sa TV.
nag-appear lahat ng interviews ko. Lahat ng interviews ko. Sabi niya sa akin, do you know, I watch all your TV interviews, your radio interviews, and I am so glad that somebody has been defending Marcos, sabi niya doon. Sobrang pasalamat sa aming Madam Imelda. So, after that, doon ko na-realize na dapat nga palang lalo pang naging masigasig. So after that, lalo ang naging masigasig ng pag-depensa ng President Marcos, si Bongbong, si Madam Imelda, until na talagang na naging close na rin sa pamilya, and then doon nag-start na yung aming friendship. So ang ibang natataka, kala nila, Iloano daw ako. Hindi. Bisaya ako. Iloano ako. So, it's not because that I am Ilocano that I am defending the Marcos family. Kundi talaga lang naniniwala ako na dapat lang sila ipatanggol. Because I grew up during the time of martial law. And nasaksihan ko kung paano ginulong itong putak inang hintot na niniwala. Paano nila ginulong ang ibalang ko? Si Joma, pag nagtumutumig sa Pilipinas si Joma, ako mismo ang papatay sa kanyang putak ni Joma. Kaya yung pagod sa akin eh. And so, hindi ko akalain na yung pagbumura ko dyan sa mga putak ay yung mga akino na yun. Yung pala naging tipit sa kasikatan ko. Nakita nyo naman, when I ran in 2019, wala akong partido, wala akong pera. Hanggang ngayon, wala akong pera. And wala rin naman akong network. But I got 4 million votes. Sa kamumura ko lang sa mga akin yun, na 4 million ako. So, in sometime in 2020, I mean, in 2019 after the elections, I was invited by Boss Edgar to join the Carambola team, you know. So doon na akong nasama. O, masyado na controversial din yung pag-join ko dahil hindi nila ako mapigilan pag gusto ko magmura. Ang daming tawag na natatanggap si Boss Edgar, threatening to close the station, threatening to suspend the station, kung ano na ba. But ang gusto ko lang naman kay Boss Edgar, he stood by me. Yung gusto nila, tanggalin ako. Hindi ako tinanggal. Gusto nila, suspendin ako. Hindi ako suspendin. I love you, Boss Edgar. And of course, doon sa one of the reasons why I joined the Carambola is because nandun si Atty. Tracy Cruz Angeles! Alam mo ba ang number one fan ng akin ni Atty. Tracy Cruz Angeles? Ay ang aking misis, ayan si Ben. Kaya nakikinig palagi ng Carambola ay ang aking misis, no? Ang aking girlfriend. So, sabi ko, sige, I joined Carambola. At saka, in-invite ako ni Boss Edgar noon ng dinner. Hindi ko naman alam kung ano sa Jack, no? So, dinner kami. Pinakain ako ng pinakain na masasarap, talaga. Tapos, liglasing ako ng liglasing. Tsaka niya sinabi sa akin na, pwede ka ba mag-join ng Carambola? Ay, paano ba tayo tatong dito na kayo? So, it was really an honor, a great honor and privilege for me to join Carambola. Thank you, Boss Edgar. And thank you, Atty. Trixie. Kasi, ang talagang timon, ang talagang timon namin sa Carambola is no other than Atty. Trixie Cruz Angeles. Napakatalino, napakagaling, at saka cool na cool. Alam niyo ako, noong una, nag-aaral pa ako. Araw-araw nagbabasa ako ng mga news, nag-aaral ako para makakatch up ako dun sa mga discussions nila. Eh, noong huli nakita ko, si Atty. Tracy, aral na aral. Ang ginagawa ko, sinasabayan ko na lang siya. Tapos, pagka nakakakita ako ng chance, putang ina yung mga dilaw ko. Dami
And I am really proud, and it is a great honor and privilege for me to be joining the unit team. And no other than Bongbong Marcos wanted me to be one of the senatorial candidates. And actually, ako yung first choice niya. Kasi as early as July, August, ganyan, eh, sinasabi ko na yun. Ina-announce na yung Mike Defensor. Nauna pa mag-announce si Mike Defensor na ako ay kandidato yung PBM. But kasi, before the election, nag-umiikot na kami nila Mike Defensor sa MCP. And then, so, yun ang nangyari. And I am very happy that despite the fact that I did not make it, pero mas malaki boto kong kay Gordon at kay Giannis. Ay, Gilima, you are all proud of it. Napulog na natin yung mahalit na yan. Tanali na ako. Ibali ang turning. 2025. Pabalik si Larry na doon. The victory of BBM and Sara. Pero more than that, we have to help them. Dahil sobrang laking problema ng ating bansa. Baon na baon tayo sa ilan. Ang daming industriya na sarado. Wala pa tayong face-to-face classes. And napakarami walang trabaho. Alam mo, sobrang laki ng problema natin. And we have to support BBM and Inday Sara. We have to explain to our friends and family na ganun talaga, we have to utay-utay, mababa tayo. Hindi ito, we cannot create a miracle overnight, no? So napakahirap talaga. So mabuti na lamang si BBM ay napapaligiran niya ng mga tao talagang ang loyalty at saka yung kanilang desire to help BBM na dyan. Unang-una na dyan, si Secretary Attorney Clixie Cruz Angeles. Yeah. And help also of sige, kaanta na ako. Maraming nagyan ka doon. Request eh. Mamaya, papakantayin natin. Siguro din yung kaanta ako. Kailangan mo pa rin ko. Mabuhay sa PBM! Mabuhay! Mabuhay si Inday Sara! Mabuhay! Mabuhay ang mga Marcos supporters! Maraming maraming salamat! Thank you very much!